IFM News Express, Balitang Metro. Naglunsad naman ng serye ng nighttime inspections ang mga tauhan ng Urdaneta City Police Station sa iba't ibang establisyimento sa lungsod upang tiyakin ang seguridad at maiwasan ang pagpasok ng mga intruder o sino mang walang pahintulot matapos ang oras ng operasyon. Sa routine inspection, sinuri ng kapulisan ang mga saradong negosyo upang matiyak na maayos ang lock systems, walang palatandaan ng forced entry at ligtas ng paligid ng mga gusali lalo na sa mga oras na walang tao at pinakamadaling mapasok ng masasamang elemento. Layunin ng operasyon na mahadlangan ng kriminalidad, mga protektahan ng mga ari-arian ng mga negosyante at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong lungsod sa kalagitnaan ng gabi. Ayon sa Urdaneta City Police, magpapatuloy ang ganito mga inspeksyon bilang bahagi ng kanilang proactive security measures upang matiyak na nananatiling ligtas sa mga komunidad at mga establisyemento sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.